Nagsagawa din po ng inspeksyon po ang sanitary team ng lokal na pamahalaan ng Bugalyon sa ilang poultry farm naman sa bayan matapos makatanggap ng reklamo mula sa mga residente, partikular na sa poblasyon kaugnay ng pagdami ng langaw sa ilang lugar. Sa isinagawang pagbisita, natukoy ng mga otoridad na may seryosong problema sa sanitasyon ng isang poultry farm sa Barangay Portic na kapansin-pansin umano ang hindi kontrolado na dami ng langaw sa loob lamang ng pasilidad. Dahil dito agad na ipinag-utos ng sanitary inspection team ang pansamantalang pagpapatigil sa paglalagay ng panibagong manok sa naturang pasilidad at iba pang poultry farm na may natukoy na paglabag hanggang sa makasunod ang mga ito sa itinakdang sanitary requirements. Inatasan din ang mga poultry operators na kumuha ng kaukulang permit mula sa sanitary inspector at tiyaking sumusunod sa mga umiiral na alituntunin bago payagan na muling mag-operate. Samantala, magsasagawa naman ng public hearing ang lokal na pamahalaan kaugnay sa issue sa Mayo 26, alauna ng hapon sa Bugalyon Public Plaza upang dinggin ang panig ng mga residente at malinaw ang mga usapin na kaugnay o malinawan ang mga usaping kaugnay sa nasabing reklamo. Iginiit po ng tanggapan ang patuloy na pagtutok nila sa mga reklamong may kaugnayan sa kalinisan at kalusugan upang matiyak ang kapakanan ng mga residente. IFM News. IFM News. IFM News.